Good morning guys. Ayun, tulungan ko lang si daddy magtanggal ng mga laman ng sasakyan para i-vacuum niya. Andun pa rin kasi yung hindi na namin tinanggal talaga. Yung duvet ni Chris, yung mga bedsheet niya, yun. Kami, alis kayo mamaya. Kailangan ipasok tong mga gamit sa loob kasi baka umulan nga. Umuulan na nga yan every afternoon. So, ayun, malapit na nga talaga magtag-ulan. Sana sa swimming namin, hindi masyado. Pagbigyan muna kami. Dali ka na. Tara na. Dali. Bababa na kami ni daddy. Bango-bango yan Ang bango-bango ng Maggie na yun. Naligo kahapon bango-bango. Ayan. Every week ko sila pinapaliguan. Kahit naman na nandito si Emma, weekly sila naliligo. Na? Kaya bango-bango yan. Bango-bango ang Maggie na yan Kaya nakakaawa yung si Buboy. Kilala niyo ba si Buboy? Yung tawag doon? Yung aso ng isang teacher. Namatay na yung teacher. Grabe, nakakalungkot talaga. Sinubaybayan ko yun, guys. Kaloka. Iba talaga pag alaga mo, Talagang aantayin. Naiyak naman ako. Aantayin ganyan. Parang si Poche noon. Ako lang pala inaantay. Tapos, nung hinawakan ko na siya, namatay na siya. Ayun. Ba't ko ba nakwenta yun? Kayo, Maki, ha? Huwag niyo iwan si Mami, no? Na? Sus. Tabatsoy na Tabatsoy na yan, Dati, parang lang yan. Ang payat-payat niyan. Simula nung na-spay, Mga anak, tapos ma-spay. Tumaba ng ganyan. Silosa pati nung niroon to Silosa to Bango? Bango-bango talaga, Maggie. Bango Punta kaming Cartemar, guys. Kasama ko si Jada. Bibili kami ng bigas. Tapos, luluto ako nga sila ng adobong manok for lunch nila mamaya. Yun. Then, taho. Breakfast. Gusto ko yung taho dun Ikaw, kumakain ka ng taho? Opo. Oo. Sige, sarap yung taho dun Pilit tayo. Tapos, mga konting gulay-gulay lang. Tatricycle na lang namin ni Jada yung bigas. Tapos si daddy na lang yung mag-aakit. Naglilinis siya ng sasakyan Sa Yote Tops, guys, nakita ako. 35 pesos lang. Ito, ate. 35 pesos lang. 20, ma'am. Tindahan. Ayun. Ice taho, plain taho, milk taho. Dito pala, guys. Chongwa nga. Chongwa. Ibayin mo lang yan. Brown sago, white sago, kidney beans, spread, barley, red beans. Ano pa yung iba? Ay, ibayin mo ng driver ko. Wala naman. Dalawang tahote. Ito lang sa atin dyan. Sarap. Hindi na dahil ito dito. Tama, mabagad yung pila sa likod namin. Brown lang. Tapos padagdagan nung Tag-isa? Apo. May extra charge ba pag 25%. Sige, isang scoop lang. Yung matamis na lang ang padagdagan ng konti. Para siya sa milk tea. Ayan. Kuha na din ako ng ito. Yung malaki na. Masarap siya Winter. Ay, kabayo.
79 pesos. Tapos, uy, sorry. Sweetened taho. Ay, sweetened taho. Sweetened na soya milk. Kunin mo din yung, ano, yan. Puti ang, ano, sweetened soya milk. Lagay mo lang dito. Pag may naghanap. Tsaka to. Ay, pag walang naghanap. May bagong bukas na ano dito. Kitchen and carry. Ay mo, pang ano na to. Pang tawag doon, restaurant. Huwag na tayo pumasok. Sayang sa oras eh. Parami na naman tayong binili dyan. Hindi ka na ding. Yan yung taho namin. Chicken lang talaga pinili ko guys. Tapos leg ulit ng aso for next week. And then bigas. Dito sa taas yung bigas. Yun lang. Swimming na kami. Lapit na swimming. Si John. Maga-maga pa yung mata niya sa ano eh. Kakatulog eh. Oh. Ano oras ka nagising? Na 60 ta. Oo, aga. Kaya ako naman 7. Kaso di agad ako lumabas. Dito kasi. So, ayan guys. It's 12:30 na. Paalis na kami. Ayan. Pinaligo ko na rin si Jada para fresh na siya. Ayan. Tapos, sila lang may iwan dito ni Chris. Overnight lang naman kami, guys. And marunong naman na yung dalawang yan, lalo na si Jada sa gawaing bahay. So, yung mga dog naman is napakain ko na. Tapos, mamaya ding ha. Ano na lang, dog food, mga alas 6. And then, nilutuan ko na sila ng pagkain. Yan. And, yun, tara na. May mga makakain pa naman sila dito. No? Opo. Kunin ko lang yung ano. Ang aking tea. Ay, tea. Winter melon. Na ano, juice. Pag ano ka, electric fan kang init-init dito eh. We're on our way na guys. Ayan, nandun na daw yung gagawa ng makeup ko. Nax. kasi, wala lang, trip ko lang. Charot. Para maayos naman yung itsura natin, diba? Minsan lang ako umatid na mga ganitong event. Kaya, pagbigyan niyo na ako. Ay, nandun na si EJ sa, sa hotel. Gopo, dati, oh. Magsusut yan mamaya. John Wick. John Wick. Kamuntik pang maiwanan yung ano, yung pantalon niya. Buti na palingon ako doon sa pinagsampayan, pinagsabitan, colors. So, anyway, ayun, buti ano, hindi masyadong traffic ayun. Manong kalsada. Clear ang kalsada. Sa Commonwealth pa yung hotel namin eh. Commonwealth? Yeah. Sa may batasan? Putasan. Tumas Morato pala, sorry. Tumas Morato, hindi Commonwealth. Tumas Morato lang. Gagi ka ba? Lunch muna kami guys. Si EJ pala. Ay, tapos ano name? Willard. Willard. Ayan, sila gagawa sa akin. So, mulafang muna kami kasi gutom na kami. Ayan, kasi alas 6 pa yung event eh. So, kain muna tayo. Uy, meron pa dito ah. Ng palukan. Ito na kami guys. Naka-check-in na kami. Kumain muna kami bago kami umakyat. Yun. Inayawan kami sa ano. Hindi naman sa inayawan. Bawal lang sa Imperial yung ano. Yung may preparation. Yung ganito. Magpapamake up. Yung ganun. Pinag-a-add ako ng 5,000 pesos. Sabi ko, grabe ah. Kaloka. Kaya yun. Sila na lang magka-cancel nung booking ko doon. Tapos, isang street lang away from Imperial Palace. Kasi itong hop-in. So, dito kami naka-check-in. Nandayan si EJ na nanginginig na kanina bang kumakain kami. Nakakaloka. Literal talaga. Kahit nasa elevator kanina, nanginginig siya. Ayun. First time ko sa aircon. Ayan. Prepare pa siya.
On the way na kami guys sa event place. So, ayun. Maano eh. Hindi may kita yung aking mga mukha. Pero, yeah, thanks CJ! Ayan, nilugay ko, nakalugay lang yung hair ko. Kinulot lang siya. Walang ilaw. Ayan lang. Ayan tayo guys. Ayan, asawa ko. Naglalaro pa. Nasikip kasi ng damit. Anong region sila? Region 3. Bulacan, di ba? Bulacan. Second floor. Cause my heart's not beating people down with birds of having you on my mind. Can't figure out just what to do when the stars make up it's you. I guess you're weak. These like all of these things I do such trouble. So it's so in a day that it's so Landito yung ganito ni Michael eh. Michael ba? Tama? Ha? Bibigyan mo na lang ako ng load. Mamaya ang tatawagin kita, ikaw yung gusto ko makasama. Sa lahat ng babae na nandito, ikaw yung ikaw yung napili ko. Wala ka naman boyfriend, di ba? Okay. Ngayon, sa lahat po ng mga broken hearted na nandito, meron po bang mga broken hearted na nandito? Yung mga nagmahal, pero yung mahal nila, may mahal ng iba. Marami dito. Ako, naranasan ko na din yun. Tapos, yung mahal nyo na may mahal ng iba, kahit na may mahal na siyang iba, mahal nyo pa rin. Yung mga umaasa, yung sinabi ko, nung una ko nakilala, yung babae, tulad ng aking masilala, tulad ay makagandahan, pinapaawan ang puso, sa'yo'y magmahal. Lumagan ang puso, isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana'y magbigyan. Bakit ba ikaw ang isip mo? Di ka wala-wala pa. Bakit alam mo na ang puso mo ay mahal ng iba? Ayaw na paawat ang aking damdamin. Kung minamahal kita, sana'y hayaan mo. Ibigin kita. Kamusta rin showin mo? Ayun guys, nanalo tayo ng Oppo cellphone. Thank you, Rick. So this time, tawagin na natin ang dalawang winners ng lakon. Ito na kami guys sa hotel namin. Parking na lang kami. Ayun, hindi na ako umattend ng after party kasi alauna na. Naantok na ako. Ayun, medyo masakit na yung paa ko. Kaya ayun. Para makapagpahinga na rin. At tomorrow, kailangan na natin umuwi agad din. At by... tama. Monday na pala bukas, diba?
mag-i-impact pa ako ng mga dadalhin naman sa swimming. Kasi Tuesday yung swimming namin. So, ayun. Thank you ulit, EJ, sa akin. Sa pag-ayos sa akin. Ayan. Ayan. In fairness, di ako nag-retouch, guys. Ganda nung pagkagawa ni EJ. Ayan. Thanks again, EJ. Long lasting ba? Long lasting. Pati lipstick, oh. Ayan, buo pa rin. Ay, may nagbitak na rin kasi kumain ako, pero still there. Ayun. So, we're here na sa hotel nga namin. Ay, makapagpahinga na. And ito yung gown, guys. Sorry di ako nakapag-vlog doon kasi maano sa venue maingay. So, di nyo rin maririg yung mga sasabihin ko. And yung mga ganap naman dun is mga nakaka-inspire. Yung, hindi kayo mo. Kunin mo na. Ha? Yan. Shoot mo dito. So, mga inspiring messages. Mga basta, something na sorry, I'm so tired na guys. Wala na akong ganang magkwento. Anyway, ayun. Oh, bababa pa tayo. So, eto hindi to strap kasi baka sabihin nyo strap ng Brian. Hindi. Sa yan. Dito sa gown mismo. So, yan. So, magkano to dati itong gown? 2.5? 2.5 lang to. Natawaran ko to. Divisoria lang to guys. 2,500. Ayun, ang ganda no? Ayan. Saktong-sakto sa sa akin. Ayan. Yun lang. Hey guys, so yun nga, nakapag-freshen up na ako. Pero bumaba muna kami ni Daddy kanina after mag-bihis. Bumaba kami, nag-noodles kami sa 7-Eleven. Ayun, kasi nangangasim yung mga sikmura namin. Tapos nag-request ako ng another unan. Kasi sobrang lubog naman, sobrang lambot, parang lulubog lang yung ulo mo. Ayun, wala naman siyang charge. And, yun, di ko na binasa yung hair ko kasi, ayun nga, ang hirap niyang matuyo. Antok na ako. Yun. And, yeah. Wala na guys, wala na akong ano pa sa inyo. May share ngayon. Kundi, ayun, thankful ako kasi isa ako sa lucky winners. Lucky win. Isa ako sa mga nanalo. Ayun, cellphone sa akin guys. So, makabigay ko yung ipapin. Total, naman na yung cellphone ipapin eh. Naglalambing na yun sa akin ng bagong cellphone. Nanalo ko for free. Kaya yun. Nilagay ko na lang sa kanya. So, yun. See you tomorrow guys. Good night. Good night na day. Good night.